Guys, mayroong barena dito na dinala. Black and Decker to. Model niya KR703. Ang problema nito, mabagal daw umiikot. Sabi nung may-ari. Testingin natin. Diba umiikot naman siya? Tignan nyo, pag diniinan nyo na. Papansin nyo, hindi na umiikot. Yan o, napipigilan siya. Hindi na umiikot pagka diniinan. Tingnan natin kung anong sira nito. Kung magagawa pa. Iba pala yung screw na gamit dito, guys. Ganyan siya. Hindi siya yung Philip. Pa-star siya. Yun lang. Basag na. Basag to. Ko na lang din, guys. Itong ganitong trouble. Ito kasi meron siyang hammer tsaka drill. Madalas na nagiging cause nito kaya nababasag is yung habang umiikot yung drill natin habang ginagamit, inililipat ka agad sa hammer o inililipat sa drill nang hindi mo na pinapahinto yung drill. Kaya dapat bago nyo i-shift ng hammer o drill, antayin nyo muna na huminto yung drill para maging proper yung shifting niya, hindi siya nabibigla. Yun yung naging cause nito, guys. Kaya nasira to. Ito ganito talaga to pala. Ito guys, basag. Ito, basag. Wala na to. Wala ka naman mabibiling ganito lang. May kulang pa. Pag ganyan pala yan, oh. Yan. Kaso may kulang pa doon. Yung kulang doon, yun na yun, oh. Nadurog. Ito. Wala na to. Wala na. Di na po magagawa to, guys. Magagawa yan kung may mabibilang ka nito.
Kung bibili ka niyan, bili ka na lang ng bago. Okay? Kung nakatulong man tong pag-troubleshoot, please like, share, and subscribe guys. Salamat.